Samantala, pinagtibay po sa bayan naman ng Burgos ang papel ng mga civil society organizations sa pagpapatupad ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o yung 4Ps sa pamamagitan po ng isinagawang orientation na layong palakasin pa ang kanilang partisipasyon sa programa. Isinagawa po ang aktibidad sa pangunguna po ng 4Ps Municipal Operations Office Burgos. Katuwang ang Department of Social Welfare and Development Field Office 1 at ang lokal na pamahalaan. Layunin ng orientation na linawin at palawakin pa ang gampanin ng mga CSO bilang batayan, gabay, kaagapay at tulay sa implementasyon ng 4Ps upang masigurong maayos na may patutupad ang programa sa mga benepisyaryo ng mga pamilya sa nasabing bayan. Tinalakay rin ng mga kinatawan mula sa 4Ps Provincial Operations Office ang mahalagang probisyon ng 4Ps Act at ang mga alituntunin sa pamilya or family development session. 11 kinatawan mula sa iba't ibang civil society organizations ang nakiisa sa orientation bilang bahagi ng pagpapatibay at ng ugnayan ng pamahalaan at pribadong sektor sa pagsusulong ng serbisyong panlipunan sa nasabing bayan ng Burgos. IFM News. IFM News. IFM News.